What's up mga idol? Magnolia, dinagdagan pa ang offer sa Northport. Pero bago mo sana ipagpatuloy ang panonood mo, ay huwag mong kalimutan na mag-subscribe bilang suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat idol. Isang mabigat na balita lang muna sandali tungkol sa isang player ng Magnolia. Dahil ayon sa mga legit na PBA insider ay may offer daw na natanggap itong si Abo Tratter mula sa ibang mga teams sa Japan B-League. Dagdag pa ng source ay kinakausap na daw ni Tratter ang Magnolia management para bitawan ang rights nito, dahil unang-una ay hindi na daw siya masaya sa team, tapos ay wala pa siyang gaanong playing time na nakukuha. Pero hindi pa sinasabi kung ano ang makukuha ng Magnolia kung bibitawan nila si Tratter. Kaya naman mukhang imposible na tutuparin nila ang wish nito na bitawan ang rights niya kung wala man lang silang makukuhang kapalit. Samantala, lumipat naman tayo sa usapan tungkol kay Arvin Tolentino. Mas matindi ang usapan ngayon sa paglipat ni Arvin sa Magnolia. Matapos maglabas ng balita si Snow Badua at sinasabing may nakausap daw siya na nasa Magnolia. Sinabi daw nito na gustong gusto talaga ng coaching staff si Arvin Tolentino. Dahil siya na lang ang nakikita nilang missing piece para makapag-champion na. Umaasa daw talaga ang lahat ng Magnolia players at coach na mapupunta siya dito. Pero kahit gustuhin man daw nilang kunin si Arvin, wala silang magagawa kung ang mismong Big Boss ay hindi papayag. Inamin nga din nila na pati mismong si Coach Chito ay target talaga si Tolentino. Ayon pa kay Snow Badua, kinumpirma rin daw ng Magnolia na isa si Calvin Abueva sa posibleng bitawan nila kapalit ni Arvin Tolentino. At kapag hindi daw papayag ang Northport dito ay magdadagdag sila ng player na bibitawan. Ang nakikita nga daw nila na pwedeng gawing trade asset ay itong si Jackson Corpus, dahil nakakapanghinayang naman daw kasi ang talent niya. At pwede pa siyang mapakinabangan ng ibang team lalo pat hindi siya nabibigyan ng playing time sa Magnolia. Sa tingin ko naman ay hindi pa rin talaga patas ang trade na ito, dahil ibang klase talaga ang isang Arvin Tolentino. Magaling naman si Abueva pero ang problema ay ang edad niya pati na ang mga antics niya. Magiging patas lang siguro ang trade na ito kung magdadagdag pa ng isang top 5 protected first round pick ang Magnolia. Tapos ay kasama dyan si Calvin Abueva at ang bench player nila na si Jackson Corpus. Kaya naman kung ikaw ang tatanungin idol, ano ang masasabi mo sa trade na ito? I-comment mo naman ang sagot mo sa tanong na ito. So dito na nagtatapos ang video na ito. Maraming salamat sa pagsuporta at panonood mga idol. Ingat at bye-bye.